PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Loto din sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang hapon ko para sa draw number 2066. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Winning number ay 40. Number 40. Babalik po natin ito para sa second winning number. I'm ready. Ang ating second winning number ay 6. Number 6. Official winning combination for our 5 o'clock p.m. draw day, January 30, 2024 are the numbers 40 and 6. 40 and 6 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Melissa Velasquez. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi tumutulong sa pagtulong. Maraming salamat. Visual draw result for January 30, 2024. I will draw are 40 and 6 in exact order. 40 and 6 in exact order. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo.